Morning! Hi guys! Itong mga FA na to. Welcome! Hi guys! Nahirapan na yung dalawa sa likod.
Second exam na. Good luck, Shay. Wait, I read. Mga lutang na po kami pero laban na. Badly needed. Kanina pa. Behavior focused yun. Nag-aaral na yung mga subjects na pinag-aaral. Ano siya naman mo? Skills important in entrepreneurship. 5 yun. Skill of play, skill of experimentation, empathy. Ayun yun? Done! Pwede na po kami matulog. Tapos na. Let's see kung umulan. Sana pasado. Sana wag umulan because we're going to have thick. Sana tayo eh. Oh no! Why is it raining? I love rain but not now. What? 4. Oh my gosh! Kamusta experience? Okay. Ayoko na niya ako mabuhay! It's a no for me. Mamamatay Happy ako sa surprise! Babalik na po kami sa SM Fairview. Ito po yung araw na pinakamagastos talaga. Ha? Oh. Hi. Ano po yan? Oh! Thank you so much. Thank you po, tita. Thank you po. Arigato gozaimasu. Thank Wait lang, may pangalan.